And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nabuntis ko ang kabit ko. At ang akala ng mister niya ay sa kanya ang bata. Hi, DJ Rocky. First, I want to greet all of you. A happy afternoon. I just want to share my story. Itago mo ko sa pangalang Vince. At ito, ang aking secret file. I was a typical teenage guy nung college. I used to get along sa iba't ibang klase ng tao. Happy-go-lucky. Kaya maaga rin akong namulat sa bisyo. Kagaya ng pag-iinom at paninigarilyo. Samahan pa ng hookups and one-night stand sa iba't ibang babae. I can honestly say na sobrang nasulit ko ang pagiging binata ko. Reason din siguro na at the age of 21 ay naikasal na ako. Yep. Year 2009 ay nagpakasal na ako. Ang dahilan ko? Baka kapag nagkaroon ako ng responsibilidad, ay maiayos ko ang buhay ko. Luckily, I found the right girl. Hindi man sanay sa hirap ng buhay ang asawa ko, pero never niya akong inaway. Or never namin naging issue yun. Lahat ng hirap at sarap sa buhay mag-asawa ay hinarap naming magkasama. Then 6 years later, ay nakapagtrabaho ako sa isang legit na manpower agency. Masasabi kong doon nagsimulang gumanda ang takbo ng aming buhay. But year after, nagkaroon kami ng isang problema na umabot sa puntong kinailangan kong mag-resign dahil ako lang ang maaasahan ng aking mga magulang para mag-alaga sa kanila. Sa loob ng 1 taon ay mabilis na naubos ang savings namin. At halos wala na akong maipang suporta sa gatas at diaper ng anak namin. Pero hindi pa rin yun naging issue sa aming mag-asawa. Year 2016, matapos makarecover ang mga magulang ko, ay napagpasyahan kong mangibang bansa para makabawi sa lahat. Para maibalik ang mga nawala sa amin. Maswerte ako dahil nakapangibang bansa ako. 6 na buwan ang lumipas ay maayos ang naging takbo ng lahat. Hanggang sa
May isang kapwa ko OFW ang napalapit sa akin. Itago natin siya sa pangalang Crystal. Nakilala ko si Crystal sa grupo ng mga naglalaro ng volleyball, kung saan ako rin ay naging miyembro dahil ito talaga ang sports na nilalaro ko. Lumipas pa ang 2 buwan at nangyari na ang isang bagay na pinagsisisihan ko ng mahabang panahon. Isang normal na Sabado, day off ng mga OFW. Nagkayayaan kami na sa accommodation ko mag-dinner. Maagang dumating si Crystal. Dahil sa palagay naman ang loob namin sa isa't isa, ay hinayaan ko lang siya na maglibot sa accommodation ko. At dahil natapos na rin naman akong maghanda, nagpaalam ako na maliligo lang dahil amoy ulam na ako. Paglabas ko ng banyo, nakita ko si Crystal na nakaupo sa kama. Agad ay tumayo siya at hinalikan ako. Hinila niya ako sa kama. Patuloy kaming naghalikan. Dala ng aking pagkabigla at pagkasabik, hindi ko na naisip ang aking asawa at ang aking anak. Oo, DJ Rocky. Walang kumatok o ni sumagi. Nakapirasong pagkakonsensya sa mga oras na yon. Tigang ako. Yun lang ang nasa isip ko noong mga sandaling yun. Ilang minuto pa ang lumipas, nag-alis na siya ng saplot. Nakita ko ang buong katawan ni Crystal. Walang kahit anong takip. Alam ko, walang tamang dahilan o rason, DJ Rocky. Pero may nangyari sa amin. Nahulog ako sa patibong ng kamakailan na tinatawag nilang kamalian. Naging mahina ako. I cheated on my wife. At eto nga, ang patibong ng kamalian. Natapos ang gabing yun na parang isang normal sa weekend lang sa aming mga OFW. Isang linggo kaming hindi nag-usap ni Crystal. At napansin ito ng mga kagrupo namin. Kaya agad ay nag-usap kami. At doon sinabi niya sa akin, diba sabi mo sa amin pag nangaliwa ko ng isang beses, iiwalayan ka ng misis mo? So ganun din naman. Ituloy na natin to. Ihiwalayin ka pa rin naman niya. Dahil ako mismo ang magsasabi sa kanya na may nangyari sa atin. Yes, DJ Rocky. Itinuloy ko. Tinuloy namin ang pagluloko sa mga asawa namin. May asawa rin si Crystal sa Pilipinas. After 6 months ng patuloy na pagtatago at pagluloko, ay nagbunga ito. Nabuntis ko siya. Agad-agad ay napagkasunduan namin na umuwi na siya ng Pinas. 3 weeks. 3 weeks pa lang yung ipinagbubuntis. Nang lumipad siya pabalik ng Pilipinas. Makalipas ang 4 na buwan, nananalangin ako na sana'y hindi totoo yung pakiramdam niya na may bata sa sinapupunan niya. Nagpa-check up si Crystal. And positive. Nabuo talaga ang bata. At ang buong akala ng mister niya ay sa kanya ang dinadala nitong sanggol. Ang sama namin, diba?
Niloko ko ang misis ko. At niloko niya ang mister niya. Ilang buwan pa ang lumipas, ay isinilang na niya ang anak namin. Nabalitaan ko na lang na nabinyagan na ito. At healthy na lumalaki. Kaya lang, lumalaki ang bata na hindi ako ang kinikilala niyang ama. Na para sa akin ay isang karma kapalit ng aking pagtataksil. Hanggang sa mga oras na ito, DJ Rocky, ay nananatiling lihim ang lahat. Lihim na tanging kaming dalawa lang ni Crystal ang nakakaalam ng buong katotohanan. Siguro'y naibahagi ko ito para mabawasan ang bigat ng nararamdaman ko. Kaya maraming salamat, DJ Rocky, sa iyong pagbabasa. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Vince. At ito ang aking secret file.